Hey mates, welcome aboard! Welcome to your ultimate travel destination! Ngayong araw, ang ating destination ay ang Government Center ng Bacolod City, kung saan ating tutuklasin ang iba't ibang activities na pwedeng gawin dito. And of course, tikman ang managsasarapang street food na ipinagmamalaki ng Bacolod. Tara na't samahan niyo ako dito sa ating destination. Sa harap lang ng Government Center, tiyak mapapainda ka sa mga tito at tita nyong nagsusumba. Halabira! Right at the back of Government Center, siguradong mag-e-enjoy ang mga bagets sa kanilang kids playground. If you're an health buff and into fitness, ang area na to ay para sa iyo. Busy din ang mga bagets sa pagpapractice para sa kanilang school performance. Good job, students! At meron din malawak na field dito. May mga naglalaro ng frisbee, and on the other side, meron din naglalaro ng football. Para mo ka ba? And kung trip nyo namang tumambay and kumain lang, check naman natin ang mga street food na pwedeng mabili dito. Lang siomay na. Spicy lang. Budget. Well, egg na lang ko din ako. Thank you, sir. Apat 35. Isa. Isa ka wala. Guys, ano na guys? Ligyan niya. Mane? Nagbila? Siya, sir. Manilang ko ah. Dito isa-isa na lang ka mo ah. Give the change. Nga, ano na tatlo? Sige. At dahil medyo napagod sa paglalakad, tamang tambay lang and kain. So guys, yung unang kong kinain is kwek-kwek. Ito naman guys is ano, tempura. And ito guys, ang siomai. At kung hindi mo naman trip ang street food at gusto mo mag-chillax at kumain sa mga restaurants,
Sa gilid lang ng government center, matatagpuan ang marketplace, kung saan samut-saring restaurants ang makikita dito. From samgyeopsal, chicken inasal, to seafoods. Name it, and they have it. If you need some dose of caffeine, meron din yan dito. And dahil medyo madilim na, why not try the exotic balut? Naratulit po. And sobrang dami pang mga street food cart ang matatagpuan sa harap ng government center. Your favorite? And this is my favorite Filipino street food. Ang Filipino version ng pancake. Hot cake. Niyara gitu dito. Ano? Beef. And if you're into Japanese food, meron din cart na nagbebenta ng mga Japanese food. Meron silang takoyaki and ramen. Irashaimase! Kung dati sa Manila ka lang makakatikim ng pares, ngayon, na-adapt na rin ito ng Bacolod ng taste buds at nagsulputang parang mga kabute ang mga parisan. Ikaw, Team Mami Pares ka ba? O Rice Pares? Ano to? Ano sa to? And of course, magpapahuli ba ang pinakasikat na pagkain ng Bacolod? Presenting Bacolod Chicken Inasal. Sumuda ka mo. Ano? So ano guys, naglalaway na ba kayo? Game views out. And hope natakam at nag-enjoy kayo dito sa pagpasyal ko sa Government Center ng Bacolod City. And this is Destination once again always saying, Bon voyage, keep safe guys!
Bye! Thank you for watching my vlog.